Ang daming nagtatanong sa comment section natin kung ano nga ba ang isang hybrid car. Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin kung paano gumagana ang isang hybrid car. Una sa lahat, ano ba ang isang hybrid? Ito daw ay mga bagay na nagawa resulta ng pagko-combine ng dalawang elemento o isang mixture. Halimbawa, ang pinaghalong genes ng lion at tiger, ang anak nila tinatawag na liger. Ang liger ay isang hybrid animal. Sa kotse naman, ito ang definition. Ang isang hybrid car ay type ng kotse na may dalawang source ng power. Ang pinaka-common na hybrid powertrain ay may pinaghalong technology ng electric car at gas-fueled car. Tinatawag din itong hybrid electric vehicle o HEV. Ganun pa din, internal combustion engine ang nakalagay sa sasakyan, gas o diesel, at idinagdag dito ang ilang mga electronic motors para maging mas fuel efficient. Sa isang hybrid car, tinutulungan ng mga electronic components ang makina para makatipid sa konsumo. Konting history lang sa mga hybrid cars. Akala ng karamihan, ngayon lang naimbento ang mga hybrid cars. Pero ang technology nito, nagsimula pa noong 1899. Ang hybrid technology ay unang naimbento ni Ferdinand Porsche na tinawag niya noon na System Loaner Porsche Mixte. Gumamit ito ng gasoline para magbigay ng power electronically sa front wheels ng sasakyan. Ang Mixte ay well received at nakagawa siya ng 300 units ng mga ito. Pero nung dumating si Henry Ford at nabuo ang assembly line ng mga gas-powered na sasakyan noon, nasa pawa ng hybrid engine. Dahil medyo may kamahalan pa noon ng hybrid engine, hindi pa ito tinangkilik ng mga tao. Pagkatapos nito, halos 50 years na wala sa eksena ang hybrid engines. At ngayon napatipida na ang labanan. Nakikita na natin ang advantages nito. Noong 1960s, nabuhay ulit ang interes ng mga tao sa hybrid cars. Pero katakot-takot na research and development ang nangyari bago natuklasan ng mga manufacturers ang hybrid na tatangkilikin talaga ng mga tao. Ang nagpatunay na may market at demand talaga ang hybrid cars sa mundo ay ang Toyota Prius. Ang Prius ang naging pinakamabenta at pinakasikat na hybrid car sa mundo. Dahil sa success ng Prius, nagkaroon na din ng hybrid lineup ang mga car manufacturers ngayon. Pero paano nga ba gumagana ang isang hybrid car? Ito yung simpleng explanation. Ang isang hybrid na kotse ay pinapatakbo ng gas o diesel engines na tinutulungan ng electric motors. Yung battery ng mga electric motors nito, hiwalay doon sa battery mismo ng sasakyan. Meron nito mga high voltage battery packs, katulad nung sa mga e-bikes. Ang kaibahan lang, kusang nagcha-charge ang mga battery packs ng mga electric motors nito habang tumatakbo ang sasakyan o nagbe-brake ito. Oo, kumukuha din ng energy ang mga battery nito kapag umaapak ka sa brakes. Ang tawag nila dito, regenerative braking system. Yung typical na style ng hybrid na kotse, hindi mo na kailangang i-charge dahil automatic na yung nagre-recharge ng batteries para paandarin yung mga electric motors nito. Yung mga electric motors naman, tinutulungan ang makina na maging mas matipid ang pagkonsumo sa gas. Pwede itong tumakbo ng engine power lang. Pwedeng tumakbo kasabay ng electric power at for emergency purposes, pwede din itong tumakbo ng electric power lang. Madaming variations ang hybrid engine. Yung ibang types namamatay yung engine at tumatakbo lang ito sa electric power pag naka-idle o coasting. At yung pag-integrate ng electronic components, di mo na po problemahin dahil controlled na yan automatically ng ECU o computer ng sasakyan. Merong tatlong general types ng hybrid na sasakyan. Full hybrid, mild hybrid at yung mga plug-in hybrids. Ang isang full hybrid na sasakyan o FEV ay pwedeng tumakbo gamit lang ang combustion engine, diesel o petrol. Pwede din itong tumakbo gamit ang electric power lang at pwede rin combination. Ang mild hybrid naman ay may electric motor at combustion engine din. Ang kaibahan lang, combination palagi ng electric at combustion ang power na binibigay nito. Hindi nito kayang patakbuhin ang sasakyan gamit ang combustion engine lang o electric motor. Palagi dapat sabay. Ang plug-in hybrid naman o FEV ay nire-require ang sasakyan na i-charge gamit ang plug nito. Gumagamit din ito ng combustion engine at electric motors pero dahil may option nga ito na i-charge, ang ibig sabihin, mas malakas ang battery capacity nito. Kaya nito mag-drive ng mas matagal gamit ang battery power. Mas matagal kaysa sa karamihang hybrid vehicles. Please share this video at i-comment mo naman yung feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.